Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong morning po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Tuesday, December 14, 2021. At muli pong sumasa inyo ang ating palatuntunan, mga isyu ng bayan. Special edition sa Pangasinan natin. Ako po ang inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Sa ating technical department, si Action Conrad Alvarez. Magkakasama po tayo hanggang mamayang alas 9 ng umaga para po sa iba't ibang mga balita, impormasyon, mga bagay-bagay na dapat po nating malaman, kaganapan po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, maging sa ibayong dagat. Kung meron po kayo nais na ipabatid, ipanawagan, mga public service announcements, mga bagay-bagay, yan po sa inyong community. Feel free to text us up ang ating text line 0922-852-1161 or 0916-493-8008. Kung hindi naman po masyadong confidential, pwede naman po sa comment side ng ating Facebook Live, Action Radio Pangasinan, DWCM, 1161 kHz. At syempre sa AM band, 1161 AM band. Yan, ilang tulog na lamang at Pasko na. Pasko na. Dami nang namimili. 14 ngayon, Conrad. Singano ken, awa. Amay, ang tawag sa tanay. Amay, alaman, ang tumitawag doon sa amay kapistaan, kwanto? Bispiras. Bispiras na 15. Ito Atikwan mo sa tanay. Di, 15 rin. Kailangan medyo imis-imis la. No? Dahil naguguno yan, watan-latanay. Arami anong balik. Excuse me, kandalaba ko, no? At walalad saray babayaran. Okay lang yan. Sa importante, wala'y pambayar at saray babayaran, di ba? At syempre, meron ding gagastusin para pa sa Pasko, para sa pamilya. Alam nyo na yan, especially para sa mga bata. Good morning sa mga early viewers natin. Hello, Inay, Mother Helen, at si Father Rafi. Good morning po. Basta po kayo dyan sa US. Hope to see you soon. At syempre kay Paring Rodel, Idadis Peralta. Alright, good morning. Thank you for viewing. Okay, sa ating pagpapatuloy, of course, ang Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita. Kaya kailangan sama-sama tayo, Pilipino. Sa ating pagbabalita sa mga pangunahing impormasyon, tuloy-tuloy po ang pamahalaang panalawigan sa pamamahagi ng amelioration para sa Civilian Volunteer Organizations o CVOs dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Sa unang araw ng distribution sa 3 distrito ng Pangasinan na ginanap kahapon sa Great Heritage School, Santa Barbara, ay nabigyan ng tig-1,000 ang bawat CVOs ng Santa Barbara, Mapandan at Calasiao. Ang amelioration distribution ay pinangunahan ni Governor Amado Pogi I. Espino III, kasama sina Board Member Nestor Nicky Boy Reyes, Board Member Angel Baniked Jr. at kanyang may bahay na si Dr. Sheila Ferrer Baniked, Calasiao Mayor Joseph Arman Bauzon, dating Santa Barbara Mayor Carlito Zaplan, Mapandan Councilor Car Christian Vega, dating Bayambang Councilor Raymond Camacho at iba pang mga lokal na opisyal. Nagatid din ang pamahalaang panalawigan ng bakuna laban sa COVID-19 at flu para sa mga CVOs na hindi pa po nababakunahan. Ang pamamahagi ng amelioration sa iba pang mga bayan sa 3 distrito ay magtatagal hanggang Disyembre 15. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. That news was brought to you by Emperador Brandy. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Okay, magpapatuloy po tayo. Antayo, alam po ninyo, yung mga pagmamahal, yung distribution ng amelioration.
sa mga CVO, sa iba pa mga organization, napapanahon na taon. Good morning, Inay. Yes, of course, stay safe din po kayo. Maaga kayo nagising o anong oras na ba dyan? 8 ng morning. Napapanahon dahil Pasko. Noong mga nakarang araw, nakarang taon, hindi po tayo nag-celebrate ng Pasko. Walang party-party. By the way, tuloy-tuloy din po ang Action Radio sa pamimigay ng regalo natin. Itong health pack na meron tayong vitamins, 4 na kahon. Pag suswertihin, pag nag-claim kayo dito, maaari pang madagdagan yan. Di ba? Yung isang kahon niya ni worth more or less 200 pesos. So, 4 na kahon niya bibigay namin sa inyo ng sodium ascorbate, courtesy of Parex, at syempre pagmamahal ng Action Radio, ano na yan, more or less 800 pesos. Tapos may kasama siyang face mask kasi kailangan pa din ng face mask wherever you go, especially sa mga public places. At syempre meron ding alcohol, kailangan natin yan. Yan, libre po namin pinamimigay, basta makinig, manood lamang po kayo sa Action Radio. Kung may mga simpleng question lamang po tayo, kung sino yung unang makakasagot ng tama o makakapag-text kung ano man yung sasabihin ko later, ay mananalo po ng gift pack na yan. Magmamahal po ng Action Radio Pangasinan at syempre courtesy of Parex. Yan wala kayong dapat gawin kundi manood, makinig lamang at magkakaroon na kayo ng health pack. Yan. Magmamahal po namin dito sa Action Radio. Just like pagmamahal ng ating provincial government of Pangasinan. Hindi po sila tumitigil sa pagbibigay ng serbisyo, ng mga programang nararapat, Abig Pangasinan. Kaya kailangan huwag kayong paaapi. Noon nabig ka, kailangan Abante Pangasinan, Ilocano. Kasi sa Pangasinan, sa lalawigan ng Pangasinan, hindi lamang po mga Pangasinense. Hindi lamang po Pangasinense ang language natin dito, kundi may Ilocano din. Adumot ti Ilocano dito'y Pangasinan. Sa Eastern, kung Western Pangasinan. Uray dito'y Central Pangasinan. Adamot ti Ilocano dito'y Matarusan damot ti Pangasinan. Pero ijay Eastern, hanggang nga Matarusan muna ti Pangasinan. Ilocano dalata, no? Iso nga kailangan nating umabante Pangasinan, Ilocano. Dahil una abig na ang Pangasinan. Ang napakagandang balita ay iilan na lamang po yung active COVID cases dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Tingnan lang natin, wait lang. At i-check natin yung yung update latest po mula sa Provincial Health Office kung kumusta ang update sa kalagayan po ng COVID. Okay, wait lang okay. Kagabi, naku, mayroong active cases na 31 na lang ang active cases at kahapon ay 2 lang po ang new confirmed cases. At walang naitalang namatay. May recoveries na isa. So, ang total recoveries na natin ay 34,300 with a total cases of 35,549. Kaya 31 na lamang po ang active cases sa Pangasinan at 2 lang yung naitalang bagong kaso kahapon. So, gaya ng palaging sinasabi ko, sana dumating yung time na, wala na. 0 confirmed case. Di ba? Ang saya. Pero dahil yan sa pagbabakuna, dahil bakunado po tayo, karamihan na rin sa atin ay vaccinated na. No? Kaya iyan ay makakatulong. Kayong pa, hindi pa ho nagpapabakuna dyan, yung mga nagdadalawang isip pa, kesyo ganito daw, ganyan, yung may mga negative na effect or kung ano man yan, lahat kami dito ay bakunado na. Okay naman kami so far. 'Di ba? Buhay na buhay pa naman. At lalong lumakas ang resistensya laban sa virus ng COVID. Especially may mga bagong variant. Ay importante yung pagiging bakunado ng bawat isa. At may booster shot na din, no? Nagpapamigay na din ng booster shot, nagtuturog na din ng booster shot ang ating iba't ibang mga health authorities, diyan po sa Provincial Health Office, sa Region 1 Medical Center, at sa iba't ibang mga LGUs ay may ganyan na. So yung kinakailangan na magpa-booster shot na ay kung 6 months na or depende po sa advice ng Department of Health at ng mga doctors o mga health authorities na nagsagawa ng pagbabakuna sa inyo, sa atin. Ganon. So, importante po yan, napakahalaga, mahalagang importante, di ba? Ang pagbabakuna
para tuloy-tuloy na po ang pag-abig nating lahat sa Abig Pangasinan. Tuloy-tuloy na po ang paggaling nating lahat. No? I mean, kahit na may virus pa, ay hindi na tayo basta-basta tinatamaan kasi bakunado tayo. May yung ating immune system ay lumakas na. Alright? Good morning, Mood Soriano. Watching from Slaughterhouse, Malasiki. Good morning po sa inyo. And ang sabi ni Precious Gem, hello po, Ma'am Precious Gem. Good morning po, pa-shout out lang mga kasamas dyan sa senior citizen, San Quintin, Sonia Roldan, and Ma'am Flor Mostrales. Ayan, lahat po ng mga senior citizens dyan sa may San Quintin na imbang gabigat, kada kayo amin apo, no? Basta mag-iingat po kayo dyan. At maraming salamat sa laging pagsubaybay at pagmamahal sa Action Radio, ang inyong suporta, especially kay Madam Precious Gem. Good morning po sa inyo. Alright, magpapatuloy po tayo mga issue ng bayan, special edition sa Pangasinan natin. We got 23 minutes, makatan po ang alas 8 ng umaga. 8 a.m. na. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Go! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Okay, magpapatuloy po tayo mga kaibigan and 26 minutes. Makaran po ang alas 8 ng umaga. Dito pa rin sa ating palatuntunang MIB, mga isyu ng bayan special edition. Lamig-lamig ng panahon na no. Agay irap na manamos, agay irap ng bangon na namus ka la. Oy, we. Inanusan, ako talagang kailangan may heater. Oh, lamig eh. Malapit kami sa dagat. Tapos sa likod wala isdaan. So, nako, lamig-lamig talaga. Good morning, Bungo, Jonathan, Rosario Ortega, ang Mr. Abig Pangasinan. Siyempre, GV talaga yan. Ganda Violi. Di ba? Hindi, good vibes. Tama, kailangan good vibes tayo lagi. May Bunzo, good morning to you. Watching from Tubong. At si Ninay. Ninay, ganda. Hello, naning. Basta ikaw. At siyempre si Eileen, yung mami niya, yung nanay niya. At sa iba pa mga viewers natin, good morning po sa inyo. Siyempre sa ating mga listeners natin by 1161 kHz. Good morning po sa inyong lahat. Dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, maging sa bansang Pilipinas, alam nyo na yon, siyempre, politics just around the corner. Election is just around the corner. Ilang buwan na rin lang naman, di ba? May 9, 2022 ang eleksyon. Sa bagay noon pa man, ay nag-umpisa na talaga ang iba't ibang mga grupo, ang mga kandidato sa pangangampanya. Yung iba ay matagal na nag-umpisa sa pagpapacute. Pero syempre, feel natin yan. Ramdam natin, dama natin yung mga tunay na nagbibigay ng tunay na serbisyo na mula sa puso. Yung kanilang concern talaga ay nasa puso't isipan. Hindi yung ngayon lang sila lalabas, ngayon lang sila sinasabing heto ang pagmamahal namin sa inyo, ngayon lang sila magsabi na heto ang pagmamahal namin, ang bibigyan namin sa inyo dahil election na, pero noon ay hindi nyo alam kung nasaan sila. Diba? Sa Pangasinan, napakaraming mga proyekto, napakaraming mga programa na ipinapatupad ang ating provincial government sa pamumuno ni Governor Pogi Espino. Ang kanyang Abig Pangasinan na tuloy-tuloy sa iba't ibang mga barangay dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. No? At iba pang mga programa na talagang feel, no? Ramdam, nalilik na nasari kabaluyan tayo, Jadluyag na Pangasinan. Kanyan lantin sa ating ibabaga to say, kung titignan mo yung iba't ibang mga national agencies na dumadating dito sa Pangasinan para magbigay support sa ating provincial government sa iba't ibang mga programa nito, ibig sabihin nandyan yung kanilang tiwala, nandyan yung kanilang paniniwala na maayos at nasa direksyon ang provincial government. Anto sirin ay. Anto sirin tayo ibabagadan ang gapoy direksyon. Yung sinasabi nilang walang direksyon ang Pangasinan, walang direksyon ang ating ama ng lalawigan, Doug Hustoking, di ba? Samantalang halos sunod-sunod, halos magkakasabay ang iba't ibang mga programa at mga proyekto na pinapatupad po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan.
Noong nakarang araw, nagpamahagi ng may kabuang 575,000 na self-learning modules at speech laboratory set ang pamahalaang panlalawigan sa pangunguna siyempre ni Governor Pogi Espino sa mga schools division offices ng Pangasinan at noong nakarang araw sa Pangasinan Training and Development Center 2. Ang pamamahagi ng self-learning modules ay naglalayong tugunan at suportahan ang mga pangangailangan ng mga guro at mga mag-aaral ngayong panahon ng pandemya. Alam naman natin na more on online modules, no? Ang style ngayon ng pag-aaral ng mga bata at pagtuturo sa kanila. So tumanggap ng TIG 258,750 na SLMS ang SDO Pangasinan 1 at Pangasinan 2 habang TIG 37,500 naman na self-learning modules ang naipamahagi ng sa SDO Alaminos City at San Carlos City. Ang self-learning modules ay tinanggap ng mga schools division superintendent at iba pang kinatawan ng mga division offices sa lalawigan gaya ni Pangasinan 1 OIC SDS Ellie Obaldo, San Carlos City SDS Lourdes Servito, Pangasinan 2 ESDS Wilfredo Sindayen bilang kinatawan ni SDS Danilo Sison at Chief Education Supervisor Arturo Viray bilang kinatawan si Alaminos City SDS Lorna Bugayong. Samantalang tinanggap naman ng SDO Ordoneta City sa pangunguna ni SDS Fatima Buaro ang mga speech laboratory gadgets. Malugod na nagpasalamat ang mga SDS at iba pang kinatawan ng iba't ibang SDO sa tuloy-tuloy na pagtulong at pagsuporta ng pamahalaang panlalawigan sa sektor ng edukasyon. Ngayong taon ay may kabuang 1,145 na milyong SLMS ang 5 analog speech laboratory sets at 12,132 na tablets na ang naipamahagi ng pamahalaang panlalawigan sa mga DepEd Division Offices sa Pangasinan. Dumalo rin sa sinagawang turnover ceremony sina Board Member Chinky Perez Tababa, Provincial Administrator Nimrod Camba, Provincial Information Officer Arpius Velasco, si Chief Administrative Officer Madam Ermina, si Inak Yaminan Magangana, Francisco at SET Manager Marife Asire, Special Event Officer Marife Asire. Yan isa lamang yan sa napakaraming mga programa na ipinapatupad po ng ating provincial government o Pangasinan. Pagdating sa larangan ng edukasyon, larangan ng livelihood, kabuhayan, especially sa bahagi po ng ng agriculture, mga farmers natin sa Pangasinan ay tuloy-tuloy, sabay-sabay ang pagmapamigay sa kanila, ang pagbibigay ng atensyon at pagmamahal sa mga ito. At alam yan ng ating national government ng iba't ibang mga ahensya. Kaya tuloy-tuloy din ang kanilang suporta sa pamahalaan sa pamumuno ni Governor Pogi Espino. Sirin tanong, tapos iba gayunitay ang kapoy direksyon, sila yun. Sila yun ang walang direksyon. Diba? O anyway, pakinggan nga natin etong bahagi ng pahayag ni Governor Pogi Espino doon sa kanyang pagbibigay ng amelioration din po sa may Eastern Pangasinan. Meanwhile, habang inihahanda natin yung speech na yan ni Governor Pogi Espino, ay sinagawa din ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna pa rin ni Governor Pogi Espino ang amelioration distribution para sa mga barangay volunteer workers mula sa bayan ng Calasiao, Mapandan, Santa Barbara noong nakarang araw sa Calasiao Sports Complex kahapon yan. No? Nakatanggap ng TIG 2,000 pesos ang mga barangay health workers, barangay service point officers, barangay nutrition scholars at child development workers o CDWS mula sa nasabing bayan. At syempre sa kanyang mensahe, inihayag ni Governor Pogi Espino ang kanyang pasasalamat sa disiplina at pagkakaisa ng mga Pangasinense upang tuloy-tuloy na bumaba ang COVID-19 cases sa probinsya. Kita nyo, dalawa lang, no? Yung bagong kaso ngayon sa Pangasinan as of last night. Ang ginagawang pamamahayag ng pagmamahagi ng amelioration ay sinimula ng administrasyon ni dating Governor at Congressman Amado T. Espino Jr. at ito ay pinagpapatuloy. Dinagdagan pa at pinalawak pa ni Governor Pogi Espino bilang sukli sa serbisyo at sakripisyo
ng mga barangay volunteer workers. Kasama rin sa mga dumalo sa programa sina Board Member Nestor Nicky Boy Reyes, Board Member Angel Baniquet Jr. at ang kanyang may bahay na si Dr. Sheila Ferrer Baniquet, si Councilor Raymond Camacho, Councilor Car Vega, Calasiao Mayor Joseph Armand Bauzon at iba pa mga lokal na opisyal. Dinala rin ng pamahalaang panlalawigan ang ibang COVID-19 at flu vaccination para sa mga barangay volunteer workers ng Calasiao, Mapandan at Santa Barbara. Magpapatuloy ang pagbibigay ng pamahalaang panlalawigan ng amelioration para sa mga barangay volunteer workers sa iba pang mga bayan sa probinsya. Yan, sunong nakarang araw ay sa Eastern Pangasinan naman yung isinagawang pagpapamigay o pagpapamahagi ng amelioration sa mga kababayan natin, sa mga barangay volunteers natin. So, eto't pakinggan natin. Ayan, so pakinggan natin ng mga sandali lang maya-maya ang pahayag ni Governor Pogi Espino kaugnay sa pagmamahal na yan sa tuloy-tuloy na pagbibigay ng pagmamahal sa ating mga kababayan, sa mga deserving, sa mga barangay volunteers, no? Na talagang nandyan, palaging umaantabay at tumutulong sa ating mga kababayan sa panahon ng pangangailangan. So, eto. So yan, no? So 6th district ng Pangasinan kung saan ay umabot sa 3,077 na barangay volunteers ang nakatanggap ng amelioration. Ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Governor Pogi Espino ay nagsagawa ng joint amelioration distribution para sa mga 3,077 na barangay volunteer workers na ika-6 na distrito ng lalawigan nung nakarang araw, nung Sabado yata, kung hindi ako nagkakamali. Ang pamamahagi ng 2,000 pesos amelioration para sa bawat 1,991 na barangay health workers, 372 na barangay nutrition scholars, 434 barangay service point officers at 280 na child development workers ay hinati sa 4 na clusters. Ang unang cluster distribution na ginanap sa Magallanes Elementary School sa Tayog ay para sa grupo ng Tayog, San Nicolas at Natividad. Pangalawang cluster naman na ginawa sa Quezon Memorial Academy, Umingan ay para sa barangay volunteer workers ng Umingan at San Quintin. Ang pangatlong cluster ay para sa Rosales at Balungao na sinagawa sa Balungao Municipal Gymnasium. Samantalang ang kaapat na cluster ay ang grupo ng Asingan, San Manuel, Santa Maria, kung saan ginanap ang distribution sa Asingan Municipal Gymnasium. Ang pamamahagi ng amelioration na nag-umpisa noong termino ni dating Governor Governor Ama, si Governor Espino, ay pinamahagi at pinagpatuloy dinagdagan ng kasalukuyang administrasyon sa pamumuno ni Governor Pogi Espino at ito ay handog ng pamahalaang panlalawigan sa lahat ng barangay volunteer workers sa kanilang di matatawarang sakripisyo at pagod sa pagsuporta sa mga programa at proyekto sa kanilang barangay. So ito po, at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Governor Pogi Espino kaugnay sa pagmamahal na yan, tuloy-tuloy na pagpapamahagi ng amelioration para po sa ating mga kababayan, mga barangay volunteers natin dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Magandang labata. Ang kinatangga po yung net ko ay bakit wala akong net? Nangyari? Wait lang, tingnan natin dito. Baka pwede dito nating ilabas na lang muna, no? At mapakinggan natin ang pahayag ni Governor Pogi Espino, ang kanyang paalala sa Ibilinto, Dasari, Cabalayan, Tayura, especially yung mga barangay volunteers natin. Okay. Nang sa ganun ay maalala din natin. At yan palaging pinapamaalala ni Governor pagdating sa ganyan mga bagay, kailangan alagaan nyo din ang inyong mga sarili. Tapos syempre, yung sinasabing walang direksyon, ano ito? Diba? Sinasabing wala siyang direksyon. Pero ano naman ang kanyang mga ginagawa na sadyang na-appreciate at natutuwa ang ating mga kababayan. Teka lang. So, ito yon ang pahayag.
Wait lang. Bakit hindi ko rin siya mahanap? Ang pahayag ni Governor Pogi Espino. Okay. Ito. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag. Ito yung pahayag ni Governor Pogi Espino. Ginamit na, high-powered. Yan nag-ambush kanya na. Ajay nag-ambush siya ako, ang pwede lookout, o ang pwede driver. Pero naniki boy, nagsaw niya, kasi may sadusya na tiawit ng armala niya. Naparatar niya. Nakita niyo ha, ngiwat pa ilang ata, ang pa'y trabaho na. Mabali na boy, parisukin niya. Board member, soon to be Vice Governor, may sapay nga palakpak. Niki boy Reyes ako. Pasit lang, tiin sa una ako. Agay lang mga bagay. Tanwag sa di piyesta, 30 hanggang 40 minutos. Para panagayat niya kanyayo, maala yung adagos sa amelioration. Aglas term, sigurado, board member Noel Binte niya. Nakotong. Ay, may paris mo nga eh. Ay, sao? Nakotong. Paris yun, nakotong mat. Ana. Ano balanse? Aday nalugmag day Santa Claus. So, managayat mo. Doktor, dati mga konsyal, amo na ti rit na ti barangay niya, mabalen. Hanyo pagsinsinaan, tinakotong kan nalugmag. Makarma kayo. Board member Dong Perez, apo, palakpakan nyo. Kanda gito'y duwa nga gayom ko, apo, nga Vice Mayor, susuruin matato yan niya. Mabainak sa Nicolas lumapanak, pero tayo ato'y tani. Lamin dyan sa Nicolas apo, may istorya ka, parang basketball kami, San Felipe. Basketball kami. Rotoyan na po, di pogi nga kadwa tayo, kuna na, di sakmat, nagod na. Bagit yung babae, matalpal yung dyan likod. Yung gaan, Jared ko, ni Vice Mayor, Alvin Bravo. Napugpugi kami. Palapakan tayo ako, Vice Mayor Alvin Bravo. Yan aday uray may ipit na tibidad. Kita nyo mat, ipanagayat na kanyayo. Patuguan nyo nga Mayor, Vice Mayor, Keith B. Guzman. Palakpakan tayo. Yan apo, day grupo na day na tibidad. Ang kayo ang paypayapay ito'y araday ng itiputan tisyo. Ito'y kayo sumakaw. Palakpakan kayo apo, di team na tibidad. No, nakabagyan nyo apo, dito doon yung subad yayan nga apo. Apo Jason, ABCT sa Nicolas, Pandagiti Kapitane, palakpakan tayo isuda apo, si San Nicolas. At nervyosa ka po, kumpleto kayo. Pero, nalpas na kong tungantan, nga. Sangaribo ato eh. Pero, 20 years ko ti politics apo, inam nga posisyon. May isang term nga konsihal, 3-term mayor, nagkapitana ka po, Liga Presidente Ili, board member, kanduwa nga term nga impatugaw yung gobernador. Isang kasakita, nakaramid ti pamilya, adi panagambus na kini Papa. Imbaglangan ng nabiyag. Okay apo, tuwa, pinaalakin niya na. Pinyana, may isang driver, and may isang security nga police dyan ligod. Imagine nyo apo, 86 nga bala, tilugan. Awan ti bulletproof nga lugan mi ide. Malagay piyo pag-basketball at ti iliyo apo, naka-Innova aklang, duwa lang tigadwa. Pero tata ako, ay na po, awan si kuwakong oras ko nga may maysak po, nagado security, nakabulito, kita niya matibiyag ko tatanya po, ang kapay makainom nga may maysak, para dapat tao din likod. Ay na, pinaramid na tibiyag may po. Pero, nangadyo kami nga nagsawa po, pati trabaho may agserbe si probinsya. Sungurada po ni Papa, lumabalin, dawatak mas. Unapay ni Papa, adya intakder na nga partilis. Kaiso naman tinaging nagaramid, pinapintas nga pundasyon nga panagserbi ti probinsya ti Pangasinan. Narit na yung siguro niya po, di trabaho na. Nalaing nga tao, leader, imagine ninyo po. 3-termer governor, 3-termer congressman, retired general, dating nga provincial director, nagserbi matitoy tayong, to'y PMC. Malagi piya po. Dating nga kapitan, nakasainid to'y. Retired general, dating nga regional director, si PNP, si Region 1, ang busap, patayab. Ay, no kaya na nga patayan ti kastoy nga tao, ay, inya ti aramidan ng kakinyayo nga. Palsir lang siguro, naspak kayo.
ay kakamsat kasjay. Tungarot si kami nga pamilya, ay awa mo teglabang kanya yon, ay sakripisyo ka nga may estino. Dati nga rin tagarlak nga patarayenda, ay nga mo mabalay, uray bilyonaryo nga. Pero salamat apo, aday panagbigyo, tidawat ko tata para kinipapak, ada jay suportaan na kanin tatber na nga partido kan party list aday ati abanti Pangasinan Ilocano mabalin si kay bumawi para kinyaran tulungan tayo kasi lang anin sa pangwalok nga laban ato yun ako walo nga laban pero jay tuta kagiti ang strong kalaban sa balik pugi gamin jay Bautista kakabsat isagat to na akong kutata, adi pagbaga dagiti kalaban mi, lalo na di tira da kinya, awan direksyon ko kano. Aday tinasakit. Bagbaga na pa, puro suwarta si provincial government si Usaret. Ang trabaho ko gobernadora. Di ibusak si kwarta, si provincial government para kanya yun, gusto. Nag-grogate amelioration TPHW 500 si kayo 1,000. Isuda, usugin baga ni board member Niki. Makita yun lang before election. So, ato yung affiliation kakabsat every year ato para kanyayo. Ipangako kanyayo, tamanga bakakmat, tulungan dakpay, pati dagito yung grupo, July pa ilang na yunak daytan, abo. Iyakit din, nabayagak si politikan, awan, pagkapuan na nga itilang nga, siyam, si positive cases. Pero dagito yung kalaban may abo. Nabadas na, nga nagbantay, si barangay. Alright, bahagi po yan mga kaibigan ng pahayag ni Governor Amado Pogi I. Espino III, no? Nung siya po ay nandyan sa may Eastern Pangasinan. At syempre, ang tuloy-tuloy na pagtatrabaho, pagbibigay ng pagmamahal sa ating mga kababayan. Oo nga naman, totoo nga naman yung kanyang sinasabi. Ang kanyang ama na siyang nagpaunlad, nagpa-asenso sa lalawigan ng Pangasinan. Tapos tatangkain mo pang patayin. Namatay yung kanyang driver, yung kanyang police bodyguard, police escort, at nagkasugat din siya. No? At sira-sira yung kanyang yung sasakyan. Kung susumahin mo, kung titignan mo, yung tama ng kanyang sasakyan, sasabihin mo hindi siya buhay. Hindi siya nabuhay. Bakit ganun? Ang taong nagpaunlad at nagpaganda sa Pangasinan ay limitin mong patayin, di ba? Sabi nga nila, yan na yung pinaka-the worst. Yan na yung pinaka-grabe na sitwasyon. Kaya natin ipapalsada ng babangilya issues, the irregularities, graft and corruption, tapos sasabihin pa na walang direksyon, locus talking na lang. Tingnan na lang natin kung ano yung mga tunay na ginagawa, yung mga nangyayari sa ating lalawigan ng Pangasinan. Di po ba? Di ba? At yung sinasabi nila, na ginagamit ang pera ng Pangasinan, syempre ikaw ang nasa poder eh. Mabuti nga at maayos ang pamamalakad. Mabuti nga at maayos ang expenses. Ang paggastos ng pera ng gobyerno, nakikinabang ang mga kababayan natin. Hindi katulad noon, may mga ganun. Nawawala ang pera, nauubos ang pera, pero hindi nararamdaman ng mga Pangasinense. But this time, no, alam natin na yan po ay ginagamit sa tamang paraan. Diba, Big Brother Rocky Rockish? Good morning to you, brother. Siyempre sa aking sister na maganda at mabango. Parang long time no see, Big Brother. O nga, no? Tagal-tagal na nating hindi nagkita. Si Sister Benny Casilio Ate Tuazon ng PIA, good morning po. Sir Mel Aguilar, good morning. Watching from Asingan. Kumusta po kayo ilit si Asingan? Naimbag gabigat, kada kayo amin apo. At syempre kay Ma'am Precious Jen, hello, good morning. At sa lahat po ng mga senior citizens ng San Nicolas. Yan. Si classmate Leonila De La Rosa, hello. Classmate, kumusta ka na? At sa lahat po ng mga viewers and listeners natin, good morning po sa inyo. Maraming salamat sa sa laging pagsuporta at pagmamahal sa amin dito sa Action Radio Pangasinan. At sa ating pagpapatuloy, dalawa na lamang po ang new confirmed cases ng COVID-19 dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Kahapon may isang recovery at active cases ay 31 na lamang. At muli pong nagpapaalala ang ating gobernador, si Governor Pogi Espino at yung mga health officials natin na bagamat tuloy-tuloy na thanks God,
Tuloy-tuloy na ang pagbaba ng mga affected ng COVID dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Sana'y tuloy-tuloy po ang pagiging responsable natin. Ang pagsusuot pa rin ng face mask kapag tayo lumalabas, especially pag nasa mga pampublikong lugar para po maging zero na at mawala ng ganap ang mga naapektuhan ng COVID-19 virus dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Alright, so magpapatuloy po tayo 10 minutes more to go bago ganap na mag-alas 9 ng umaga. Oras ay hatid sa inyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright, yan. Naubos na yung oras natin sa mga commercials. Okay lang yan. Ganun talaga pag gustong-gusto nila yung programa numero 1 sa commercial, di ba? Anyway, alas 9 na po, tabayanan po ninyo si Action Dub Tibakay sa kanyang kababaihan in action. Good morning din sa mga listeners and viewers natin dyan sa bayan ng Sual. Yan. I-feel po ninyo ang tuloy-tuloy na pagmamahal ni Mayor Liseldo Dong Kalugay and team dyan sa bayan ng Sual. Alam niya man, parang ano lang niya, action man din yan ng Sual. Ganun din dyan sa bayan ng Calasiao, Mayor Joseph Arman Bauzon. Mas seryoso at tuloy-tuloy din sa kanilang pagmamahal sa mga taga-Calasiao. Yung mga yan, kasi nai-inspire sila sa kasipagan ng ating gobernador, si Governor Pogi Espino. Yan gano'y maganda na ugugaw ni naratan, pero syempre sa puso da, sa utot da, at talagang
Watan talagang nakafocus para po sa bayan at hindi para sa sarili. Sa yun ang isipin natin. Lagi nating sinasabi pagdating ng eleksyon, kasi whether we like it or not, election is just around the corner. Magmula po sa mga presidentiables natin, kailangan titignan din natin yung mga may puso, yung pinag-uusapan, yung iniisip para sa taong bayan, hindi yung kasikatan. Ang gaano agili karakul na supporters ng Tanay, ang gaano mayamay sumikakaraban, kung may mga issues din naman at hindi naman siya nagsasabi at hindi naman natin nararamdaman kung ano yung kanyang mitiin para sa bayan, wala rin yan. Lilipas din yan. Ang mga tao kasi nakiki-ride on lang muna ngayon kung sino yung pinakamalakas, di ba? May mahilig mo iya mampapasyan, may karaban, awa. Kampalang nga tabalon. Kahit na sino naman dyan. Kahit na sino mga presidentiables, vice presidentiables, kailangan iisipin natin yung may puso at talagang iniisip niya ay para sa taong bayan at hindi muli para sa sariling interes. Ganon din po from the presidentiables down to the councilors. Hala, anong nangyayari sa'yo? Nagagalit ka na, binabanggit ko lang yung mga nagkakarapan. Tatakot ang tabuya na nawarin dyan irong ang kuhay. Mampapasno la, pasumpo mo pala. Sumpo mo la. Di man, si Kalasyaw o pantal, susumputan tutan. Ay, again, ito yung agawa kan nararamay kinay. Yung mga viewers at listeners natin. Isipin po natin yung mga tunay na nagtatrabaho, no? Yung may masasabi at may mga accomplishment. Hindi yung ngayon lang. Aramay aliwan natan laba alay pampapa-display da. Tan pampapa-cute daod si katayo. Isipin natin yung matagal nang nagtatrabaho, naramdam na natin, especially dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Yan. Sa 2nd District ng Pangasinan, aka-imis iray totoo at sa Project Imis ng Congressman Jomel Anthony Espino. Ganun din dito sa 4th District. Di ba? Ugaw ni kanda pero matalisiw. Ang dami niyang iniisip para sa po sa mga taga 4th District ng Pangasinan. Same true with Dagupan City. It's about time. Ialagay subaloy. No? Sa bagay, gising na po ang mga Dagupeños at alam na nila ang tunay na nangyayari. Kaya kailangan ipawil sa tunay ang mangyalagay Dagupan City. Yan. Belen Fernandez and BK Kuwa. Good morning po sa Ritoya family. Kay BDG Ritoya, ganun ba talaga pangalan mo? Good morning po dyan sa may barangay Karanglaan, Alcala. Of course, kay Chimarlene at kay Kuya Narding Ritoya na nagpapamerienda ngayon sa tabahadot ng barangay hall. Good morning! At syempre yung kanilang anak na maganda, itong si B, ano ba yung tunay na pangalan mo? BDG Ritoya. Morning! At Chimarlene, long time no see. At kay Kuya Narding, kumusta po kayo? Mag-iingat po kayo lagi. Thank you for always tuning in at thank you po sa laging pag-support sa amin dito sa Action Radio. Okay, wala na po tayong sapat na oras mga kaibigan sa ating palatuntunan, mga issue ng bayan special edition sa Pangasinan Nata ng tabayanan po ninyo si Action Dad. By the way, kalimutan ko na yung contest natin. Yan. So, aside from MIB, ano pa ho yung pangalan, title ng ating programa ngayon dito po sa Action Radio? Mga issue ng bayan, special edition sa Pangasinan natin. Text po kayo 0916-493-8008 with your complete name and address tapos yung sagot ninyo. Yan na, 0916-493-8008 o kaya po dito sa comment side ng Facebook Live. At mamaya po titignan na lang ni Action Dad. I-announce na lang ni Action Dad kung sino yung nanalo sa programang ito ng 4 na boxes ng vitamin C, alcohol, face mask. Yan, papamagay po namin sa inyo. Thank you! Nakasama po natin sa technical department si Action Conrad Alvarez. Ako po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Smiling everyone! Action Radio Pangasinan, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino! Inyong napakinggan ang palatuntunang mga
1161. Ang tunog ng bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Aksyon Radyo Pangasinan ang ating oras. We got 7 minutes. Makaran pong ang alas 9 ng umaga. This time check is brought